guys, it's Ride TV 2.0 and welcome back to our YouTube channel. So for today's vlog is another tutorial na naman tayo. Ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng keyboard sa Lenovo G40-30 Loptop. Disclaimer nga pala guys, hindi po ako professional technician at parang personal experience ko lamang ang aking itinuturo. So ito nga pala guys, ang mga tools na kailangan natin, na screw, at yung bago nating keyboard, and syempre itong Lenovo G40 Loptop. So ayan guys, ang sira nito is itong mga arrow button, saka yung sa main light. So ayun, turo ko sa inyo ngayon kung paano siya palitan. So ang unang step natin, tanggalin natin ang battery sa slot. Ayan. And then, kuha tayo ng tools na sasakto doon sa tornilyo na dapat nating tanggalin. Pili lang tayo rito. Yan lang. Tapos itong tatanggalin natin dalawang to. Yan. Unscrew natin guys. And then open natin siya guys, tanggalin natin yung cover. So ayun, ito yung likod ng ating Lenovo G40 Loptop. And then unscrew natin ito, tornilyo na ito, saka ito sa may sticker. Unscrew din natin siya. So tara, ito, unscrew natin. Unscrew din dito. And then try natin. Open natin siya, then subukan natin tanggalin yung ating keyboard. Ayan, medyo kumakapit pa siya, hindi pa siya masyado na unscrew. Ulit natin, unscrew ulit natin yung sa may sticker part. Tapos try ulit natin. Ayan. Okay. Remove natin. Ayun. Okay na. So ayun siya guys. Ayun nga. Minuhusan kasi ng anak ko tong laptop na ito ng gatas. Kaya yun, kikita mo may gatas pa nga. Ayun. Oh, madikit pa nga siya. Minuhusan niya kasi ng gatas. Akala siguro laruan. Ayun guys, tanggalin natin yung filament. Dahan-dahan lang. Okay, ayan. Tanggalin natin yung clip. And then, pugutin natin siya. Dahan-dahan. Ayan, tanggal na. And then, punasan lang natin siya guys. Wait lang. Kuha lang tayo ng pamunas at punasan natin tong may gatas na part. Mapit talaga yung gatas guys eh. Punasan lang natin. Ayan, dito pa. Mahirap talaga pag iniiwan mo yung gamit, akala ng anak mo laruan. Kaya ayun. So, pag kayo guys, yung iiwan na nakatiwangwang lang, baka akalain ng mga anak niyo laruan. Ayan, binuhusan ng gatas. Punasan lang natin.
natin ilagay ito kung sakto. Sukat natin. Ayun. Sakto siya. Tapos, subukan natin siyang ikabit. Kabit natin siya. Same lang dun sa pagkakabit din ng isa kanina. Guys, i-try natin. Alam ko ito, iangat lang natin ng konti yung clip nya, then ipasok natin yung filament. Dahan-dahan lang guys. Ayan, pasok natin. Ayun, dahan-dahan. Ayun, pumasok. And then i-lock natin yung clip nya. Ayun, no, nag-lock na. And then ibalik na natin. Masubukan natin kung gumagana yung keyboard. Yan. Lalagay ko pala sa description below guys yung link kung saan ko nabili itong keyboard na to sa mga gustong bumili rin na gusto rin gawin ng DIY yung kanilang pagkakabit ng keyboard. Pero kung hindi nyo kaya na mag DIY, it's better na mag-consult na lang kayo ng mga professional technician natin yan. Subukan natin siya. So medyo may awang lang siya guys, pero subukan natin. I-screw ulit natin yung mga tornilyo dito, saka dito. Then ibalik natin yung cover. Screw ulit natin. Then ibalik natin yung battery sa slot. Subukan natin siya kung gumagana. I-power natin. Kailangan natin siya mag-on. Ayan guys, medyo may awang lang siya. Ayun siya guys, gumagana siya. Yung dating light niya na hindi gumagana na kusang nagpipindot dati. Ayan, okay na siya ngayon. So, susubukan din natin i-open para masubukan yung mga keys. Dating ayaw din, yung mga arrow, left, right, down, up, ayaw dati yan. Susubukan natin kung gumagana na.
Try natin. Up. Left, right. Up, down, left, right. Okay na siya, guys. So, ayun. Ayos, guys. Gumagana siya. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, please do click like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload. Maraming salamat. See you again next time.